chicharong bulaklak. Tingnan nyo naman. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito na naman tayo sa La Loma, Quezon City, Lechon Capital of the Philippines. Dahil mayroong nag-viral dito ng malalaking chicharong bulaklak. Alam nyo naman po na mahilig po tayo sa butok-batok. Kaya titikman natin to kung gaano kasarap yung chicharong bulaklak nila. At ang sabi dito mga ka-studio, sobrang crispy daw at hindi nawala yung crispiness niya ba. Parang tumatagal talaga yung crispiness ng chicharong bulaklak nila. Kaya puntahan natin at alamin at syempre titikman. Kaya tara na, let's go mga ka-studio. Kaya mayroon ng pumipila. Dami talagang bumibili dito. Merong suka at merong chicharon bituka. Meron ding chicharon bulaklak. Ayan lalaki po. Dito din pala yung may-ari, si Sir Ryan. Hi po, sir. Hello, sir. Yan. Sobrang bait po ng may-ari dito, mga ka-studio. So, yan po yung kagandahan ng kapag magbi-business ka, dapat welcoming ka po sa mga tao, sa mga customer. Para naman maraming bibili. At syempre, satisfied sila sa pagkain ba. Yan. Yan po yung panimpla nila. Lagyan nila ng asin. Shout out pala sa mga kasama natin na vlogger na nagbablog dito. Ayan. Si Miss Dali ng Ewek Mukbang. At syempre si Ewek Mukbang, kumuha pa ng sili. Ito pala yung price. 1 kilo is 1,800, 500 grams, 900. 250 grams is 450 and 100 grams, 180 po. Punta nyo dito, pwede nyo pong tikman. Ayan, pre-taste po yan. Bulaklak. Ayun natin bulaklak para masarap. Yan, bulaklak. Ito sila nagluluto mga ka-studio ng chicharon bulaklak. Ayan Ilang oras pa ito niluto, sir? 2 oras, sir. 2 oras? Grabe, ang tagal pala Bituka Sobrang dami mga ka-studio. Nakakaluto sila ng 400 kilos daw araw-araw. Sobrang init dito kasi yung ginagamit nila dito uling ba? Grabe mga ka-studio, ang daming bumibili ngayon dito na tiyempo namin ba. Mayroong mga order. Dalasan talaga dito, take out. Wala kayong dine-in, sir? Wala, sir. Puro take out lang. Pagdating, sir, ng mga after lunch, sir, pinipilahan kami rito. Pagka nagdala yung buyer. Shout out talaga kay sir. Salamat po, sir. Yan ang mga ka-studio, grabe po. Isang putok-batok na naman to. Grabe, ang lalaki po ng chicharong bulaklak. Tingnan nyo naman. Magkasing laki ng mukha ko or hindi. Mas malaki pa mukha ko dito. So, ayan. Hindi natin patatagalin ito mga studio kasi yung taga-bit-bit natin, nangalay na din. Thank you, Lord, for this food. Amen. Ayan. Tikman natin kung gaano ka-crispy mga ka-studio. Ito na po. First bite. Crispy siya, tapos malambot po dito 2 oras po ito, niluluto pa lang. Yung gilid niya, crispy, tsaka yung loob, juicy ba?
Wow. Perfect po pagkaluto nila sa chicharong bulaklak. Ang sarap. Ah. Mahulog. Mahulog hindi. Malambot talaga na crispy. Yan, meron din kasama. Oh. Yan, salamat po, sir. Ito pala may-ari, si Sir Ryan. Ikaw po, si Ryan daw? Ayan. Salamat, sir. Ang sarap pag merong sili. Masarap din yan, bro, ano? Tuluan natin ng suka. Ako na. Ang ganda ng production value nito. Ayan, ang daming team ah. Ayan, wala nang kanin-kanin muna. Ay, tubig. Napadami ako sa chicharong bulaklak. Grabe mga studio. Sobrang sarap ng chicharon bulaklak ng Ryan's Lechon. Dito mismo yan sa La Loma po. Lechon capital of the Philippines. Butok-batok, grabe. Ang sarap dito, panalong-panalo. Maraming salamat sa panonood sa episode na to. Kita-kita tayo sa susunod. Marami pa pong food adventure na i-upload natin sa channel. Kaya abang-abang po. Maraming salamat. Shout out pala kay boss. Sa Masbate pa sila galing eh. Na panood nila yung Visayas Studio. Maraming salamat po sa suporta.